So I'm going to prepare my superfood, which is the barley. Yes, tawag dyan kasi amazing superfoods. Pero drinks na siya. So here is the pure barley from Sante. Pero may bago na silang packaging. So this is what I am drinking every morning before jogging. So let's start our day with this barley juice. It's my dog. Thank you, Lord. So refreshing. Di ka pwedeng sumama. Bye-bye! Bye-bye! Tumais siya kaya nasa labas siya ngayon. Hello my beloved friends. So this is where I do jogging. As you can see, it's so as in my nature. And nakikisama ang hiningal ako, I'm so sorry. Nakikisama ngayon ang weather kasi medyo hindi siya ganun kainit. And it's already mga 6 o'clock. Yeah, hindi katulad before na hindi makulimlim. Kaya lang, dahil siguro umulan kagabi, medyo basa ang aking shoes. Nabasa siya. Look at my running shoes. It's kind of wet. Yung dito. Yeah. So actually, nasa halfway na ako. So, iikutin ko yan. Mali. Dito pala start. Paikot. Doon. Let's go! May nakita akong goat habang nagja-jogging. Ingat, baka mahulog. Nagpahinga lang ako. But, tatakbo ulit ako. Okay? See you later. So, I'm home. And nakabili pa ako ng okra sa tabi. Yeah. Mura ko lang siya nabili. Bali, 10 pesos lang. Ang dami-dami na niya. Hindi katulad sa grocery store na napakamahal ng okra. Grabe. Ayan siya. 10 pesos only. And after mag-jogging, papahinga muna ako saglit. And then, I will make a healthy breakfast. Okay? See you later. So, it's breakfast time. Ito yung aking niluto. This is vegan scrambled egg na tinatawag. So, isi-share ko sa inyo yung recipe kung paano gumawa nito. So, let's eat it with this. Ganyan. Yan. And I'm now done eating. And may gusto lang ako i-share sa inyo. No? And this is also a tips din para sa inyo. No? Bago tayo mag-jogging, dapat nagsa-sunblock tayo. Ito yung ginagamit kong sunblock cream. Pwede to sa face and body. Kasi syempre, na-expose tayo sa araw. And kahit pala walang araw, even na umuulan, dapat nagsa-sunblock daw tayo. Kasi nga, yung UV rays ay laging nandiyan sa tabi-tabi. Kaya, lagi tayo sa sunblock. So, ito ginagamit ko. It's a Korean brand. Premium. Di ko alam pa siya basahin. Pero, correct me if I'm wrong sa pronunciation. Premium Deo Pros. Ayan. SPF 42 to. PA+++. Ayan, yung ginagamit ko. And then, gumagamit din ako ng powder para hindi masyadong malagkit and fresh ka pa din kahit papaano. Ang ginagamit ko naman ay itong Tiny Buds. This is talc free, okay? No talc here. This is
100% real rice grain, free from talc, paraben, and toxin, repels sweat from baby skin, long-lasting freshness and dryness, helps relief from prickly heat, which is totoo naman, no? Ito yung ginamit ko and hindi pa ako masyadong pawis sa pawis, no? Siguro dahil nga yung weather and plus itong ginamit ko. Gusto ko lang ito i-share. Nakakatulong din ito para pag kayo ay nag-jogging, no? Kasi mas maganda hindi tayo gumagamit ng mga may talc ingredients and paraben ingredients dahil it can cause cancers and tsaka yung iba pang mga illness or sickness. Kaya much prefer ko talaga na gumamit ng mga talc-free powder and mga paraben-free na mga ingredients pagdating sa mga makeup and sa mga skincare products. And after ko niyang kumain and i-share yan sa inyo, ngayon ay magbabasa naman ako ng aking Bible. So it's time for my devotional journal. And if you don't know how to do devotional journal, meron akong vlog about doon. So it will help you how to be intimate with God and how to do the devotional journal. This is part of the spiritual wellness. Tandaan natin na even we are physically healthy, but if we are spiritually bankrupt, everything will fall into bad pieces. So I will start right now. So my beloved friends, that's our vlog for today. Thank you so much for watching and see you on my next vlog. Bye bye!